Hi guys! Meron kami short ride ngayon. Medyo late na, hapon na rin. Short ride lang namin. MOA lang po. Tama ang ano namin, night ride din. Sama ko si Boss Carlo. Tapos yung kasama na sa trabaho. Yan, yun nasanaan. Dito kami ngayon sa may natawag ng backstone. Exit. Ang labas nito MacArthur. Pagdating ng MacArthur, dire-diretso monumento sa Andahan. Okay, so mamaya na lang ulit. Tayo tayo. Ito lang may MacArthur Highway sa SM Valenzuela. Kapag kayo namin tumakan MacArthur hanggang makarating gawin ang monumento. Masyadong busy. So ngayon simula tayo ulit. Maraming salamat pa rin sa mga nag-subscribe ng channel ko, mga bike. Then sa mga hindi pa po naka-subscribe dyan, kahit na lang po yung subscribe button, then kahit na rin po yung notification bell dyan sa para ma-update ko kayo sa mga bagong video. Ito, sama ko si Boss Carlo. Then ito, next step, our drive. Circle na nakana kami dyan pa sa Andahan. Ay, so sa Andahan na po kami. Lalagpas kami na monumento circle. So traffic. Boss Carlo, at the break. Ano ba eh? Sabi ko ba eh? Sabi ko ano ba? Oo, 10 pala yan, hindi yan milon.
sign na Chinese Philippines Friendship Park. Ayan yung logo niya. Simple lang dito. So sa baba lang to na BINONDO Bridge. Sino yung nakaupo na yun eh. Dapat yan no. Kanina pa tayo nakaupo eh. Ayaw pa tumayo. Nasa maingit. Maingit yun talaga si Christian. Shout out po! Shout out! Pre ka bala! Okay. Wala ka sir! Wala ka! Sa Intramuros sa BINONDO, then Intramuros na to. So pagdating sa amin ng Intramuros, sabay sa amin sa may ano na, Barokas. Yan. Yes. Sana all.
Ano sir? Dito pwede? Pwede. Alright. Hindi kami pinapasok. May event daw. So walang kaalam-alam din sila. Ayun, nagbabalikan, no? So ayan, no? Oo. Yan, walang kaalam-alam yung mga yan. So may event pala ginaganap. Kaya balik sila. Okay. Dolomite, Manila Bay, Baywalk, Dolomite Beach. So ito dito tayo entrance. Kaya sa meron tayo mag-check up. Okay. So ito na po yun ang Dolomite Beach sa Manila Bay. Ayan. May naliligo dun, oh. Saan? Ayun, naliligo. Swimming, oh. Galing. Hindi namin magtatagal dito kasi mainit na sila sa sisilungan. Oh, yeah. Exit na. Paglabas na maraming pagkain dito. Maraming pagkain. Kasi hindi ka nasama, eh. Sama kayo, shoutout na tayo. At makibike po, makibike.
makakasama na po kayo sa upload. Lagyan sa. Oo, shoutout po kayo. Okay po, okay. Shoutout. Makibike lang po ha. Search nyo ako po sa YouTube. Ano sir? Makibike po. Hindi na yun. Kaya sir. Okay, out na kami. Ito. Seaside. Seaside. Okay. Let's go. Okay pa, MOA naman po kami. MOA, seaside. Saan? Saan tayo? Doon tayo? Ha? Yan? Siguro. I think talagang maganda eh. Yan. Jobilin, Biray. Gonzaga. Si Jobilin, si Gonzaga. Huwag muna kami ng visual. Kasi ang naglalaro dun sa practice. Saan, sir? Hindi mo napigilan. Sinalo ka ng gwardiya ko, ano ginagawa mo? Wala.
maraming tao dito, malilim. Diba? Doon tayo pre, sa gilid tayo. Dead Yan, gusto mo lan? Mamaya maglalaro tayo dyan. Mamaya maglalaro tayo dyan. Oo, ha? Tapos gaganyanin ko. Sir, bawal ko. Tayo po yung nakatayo sa Seoul. Seawall daw. Nakatayo sa seawall. Bawal daw po yun. Yan, kami na dito. Yung mic sir, tulak lang po yan. Di po yan allowed dito gamitin sir. Hey guys! Hello guys! Pauwi na kami ngayon ha. So hanggang dito na lang po ang aking video. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, sana naman po supportahan niyo ako, makikibike po. Pagpasok niyo po sa YouTube channel ko po, pag di pa po kayo nakasubscribe pa paki-subscribe na po ako at paki-hit po yung notification bell para lagi po kayo updated sa aking bagong video. Okay po, maraming salamat. I'm signing out.